Local only? Nag-orderan ako sir. Ano daw sa'yo? Meron kayong 3 in 1. Do you have 3 in 1? Oh my god, do you have Nescafe? Oh, ano ba yan? Frappuccino. Sounds good for you. Breastfeeding. I don't know. Also this one. I cannot pronounce everything, so this You want one. it, you want it local and acid or just normal? No, normal. Normal, alright. Caramel. Macchiato. Macchiato. Caramel macchiato. Iced. Oh. Pure. Yaman na. Natalo ako sa matchung kagabi. Grabe. Do you accept credit card? Ano yan? Discount card. Wala may discount card. Ay, ito natin. Gawin eh. Hindi mo makakalita. You have some croissants? Ah. I like the turkey hamburg. Sriracha chicken. Oh, bawal na siya kainin kasi sriracha. Sriracha siya. Sakit sa tiyan. Akay. The best seller is scrambled egg. Rosemary. Turkey, huh? Homemade pita. Mari mas masarap yung pandesal na may malunggay kay Mang Bongs doon sa ano. Ha? No, we're not gonna eat breakfast. Coffee lang. Hindi ako kumain. Ang kape lang ako. Kape lang ako. Yung rosemary. Ano ba inano niyo? Itong croissants? Chicken ham and cheese pan. Ham and cheese croissant also. Dalawa. Ano ba? Yung mga social climber. Sarap ng mga ano dito. Ba talaga sa ano? Dito sa Starbucks. Thank you ulit. Yung palagi gatong 4DS. Ah! May sariling waiter. Ang taray niya, oh. Ang waiter. Ay, dadaan siya. O diba? Uy, dadaan siya. Baka. Magsiserve yata siya. Naliligaw yung waiter nila. Pudobot. Pudobot. Bodobot. Tapos Kami ito. mga bayot, palubot. Let's have some breakfast. So, ito na. Nasa Starbucks na kami. Paano daw inumin ng social? So now, so now I'm going to try the coffee that I ordered. Siyempre, pag mayaman ka talaga, ipapakita mo yung resibo dyan. Dapat dyan na yun. Dapat hindi na Para alis. makita nila talaga na meron kang binayaran. Cold latte. Matagal ka na dito? Yung tagabayad na may nutusan. So, oh, I love this. Java chip. Wow, social naman si Ma'am Gigi. Kasi lagi ako, mahilig talaga ako sa It's my prop. first time na mag-Starbucks talaga. Tapos ganito order. Yeah, mostly talaga. Magsishave kasi ako, magsishave ako Bakit may mamaya. kulay green sa inyo? Is it avocado? Matcha. Matcha. Matcha pala yan. Sa akin mukhang ano lang naman. Parang ano yung Galgana coffee. Ano yun? Galbonic coffee. Ano yun? Galvanic coffee? Galgona? Ano yun?
Yung ginagawa ng sumikat dati, Galgano coffee. Ay, hindi yung ano. Galvano, Golgano. Anyway, forget about it. So I'm gonna drink this coffee. Pag mga social ka talaga, ganito ka lang uminom ng kape. Tapos tingin-tingin ka sa mga anak, tapos naka-shades ka, ganyan. Tapos pag nag-coffee ka talaga, ganito lang. Huh? Wow. I like the taste. Tapos pag nakita mo yung kilala mong hindi nagbayad ng utang, ganun mo lang, oh. Feeling social talaga tayo, no? Yung pag nag-coffee ka, we're social climbers. Of course, nag-Starbucks lang kami dito, sa Singapore. Pag uwi sa Pilipinas, nagutom. Back to black coffee, yung stick. Ganun mo yung kalaban mo. Ganun. Kasi mga ano, di ba? Hindi na bayad ng utang. Apocalypto. Anyway, thank you so much, Margot. Ah? Oh, hindi ako order, ha? Huh? Did you order for us? Or kayo na to? Sa'yo ba to ka? Hot cake pala to. Hot cake na eh. Lahat ba? Oh, let's try this one. Sure ka mo, ha? Pancake siya with egg. Ganun pala yun. Itinidurin pala dito. Kaya masarap yun. Doon na naman yung dito. Rico. Buang. Buang. Masarap pala siya. May itlog pala ito sa loob. Tsaka ham. Tsaka ham. Oh, kalami. Dili kain. Nabungkag naman di ata yun. Hindi ka inaw? Hindi, tapos na ako. Tapos na siya pala. So, anyway, palibot-libot na yung robot nila, guys. So, ang robot na pa, Oh! ang robot na naghahanap ng mga bayot na palubot. Sir Jaren, thank you so much. Team pala. Pwede mo niyang karne para magaling-ganyan ka. Gigil na gigil ka, ha? Malambot na yan ka, ha? Ay, nabasa din sa kanya. Pero ako ayaw ko naman this is my drinks, the Java chip, and of course, Masarap pa rin talaga yung kanin. Pero ang sarap ito, no? pancake with egg and ham. Kaya health ko kayo dito, no? Kasi Sa Pilipinas kung may ganyan. Meron din ganito Starbucks. hindi pa ako nag-ano sa Starbucks, hindi nga ako. Hindi naman yung balado. Hinanap natin ganyan ano kami sa US. Walang silang ganyan. So, sa Asia lang. Yeah. Though pancake is ano ha, from US. US ba? Kasi sa kanila wala din. Nga ba?